Good morning guys, it's Eiyan again and welcome to another video. And karong adlaw na ata karon sa Gwangjang Market diri sa South Korea. Atong pangitaon tong si ate na namaligya og mga pagkaon diri sulod sa Gwangjang Market. Nasikat siya sa Netflix Street Food South Korea edition. So guys, na nami diri and wala na mo expect nga daghan kay siya customer. So mo ni siya guys. Kanang naka-pink. Number 17 nga booth nga stall. So mo ni siya. Ang among gikuha kay knife cut noodle. So mo ni siya na dumplings, meat dumplings mix. Where are you from? From the Philippines. 그래요? 여기 세부? Cebu. beautiful 세부. So natay nakailad diri nga fellow Filipino. So vlogger po siya. So mo ni siya. So mo ni ihang channels. So guys, karon na nasadta sa Seoul Tower. Shout out di ay sa akong kauban sa buhat, si Juna Baradillo o si Chibogs Archie. So kung namoy time guys, i-check ang ilahang channel. So mo ang channel ni Juna. To all the joys out there, Mo ang channel ni Chibogs. tingin kung gaano ba ito kasarap at Diri lang takutob. So ayaw mo kalimot pag-subscribe kung wala pa mo ka-subscribe o nakakanya ako ba na kong video diri sa South Korea. See you!